master, meron tayong bagong dating dito. Promac, no? Si RTTV. Ang trouble niya, good yung power mga master. Pero pag sinaksak mo siya, maririnig ka lang konting sounds, no? So try natin saksak. Ayun, no? Good yung power niya. So pagka sinaksak ko, may maririnig kayong konting sounds. Tapos na wala siyang picture, so hindi siya nag-on. Parang naka-standby lang siya, no? So tutuklasin natin to kung ano sira. Panoorin nyo lang to mga master kung gusto nyo lang itong video na to. Comment ka lang sa baba, like and share. Subscribe na rin yan, no? So ngayon ito, binuksan na natin. Yan. So gagawin natin, susukatin natin yung B+. Sukatin natin yung B+ niya, no? Gamit ang multi-tester. So nandito na naman yung joker ko, no? Ito si Marlo. Joker ko yan, eh. Paway ka muna sa camera. Yan ang laging nakatambay dito. So number 1 natin sa chicken B+ mga master, ha. Yan. Yun. Nakita nyo ba? Siyempre ang ground nito dito mga master, ha. Body ground. Tapos saksak na natin mga master. Punta tayo sa 200 volts. So itong positive line sa B+ nyo. So kabit natin. Saksak natin mga master. So yun, mapansin nyo master, oh. Mataas yung voltahe niya, no? Pero pagdating dito sa B+ niya, nagda-drop siya. Bumabagsak yung voltahe, no? So bakit kaya siya nagda-drop dito? Okay, so yun ang tutuklasin natin dito mga master. Ngayon napansin nyo mga master, nag-drop na siya. Nag 69 volts. Dapat hindi siya normal. Dapat kasi ang normal nito ay 100 volts lang. So bumabagsak yung voltahe niya. So unang tatanggalin natin yan mga master. Checkin natin yung mga capacitor, baka may mga bloated. Dapat kita explain. May pogi dito, may pogi. So nakita nyo ba ang Lopez, no? Kita mo, kita. So meron tayo agad na pansin dito. Mapapansin nyo yung capacitor. Parang lumobo na to. So baka dito ang may sala. Try natin palitan muna itong capacitor sa B+. So try natin palitan. Yan. Kita nyo ba mga master? Kasi natin. Galing all of, no? Yan, no? Mayroon na naman tayong joker dito, no? Bago na magmurag. Sama yan. Maring kayo pinagmuray. Dapat ito. So ito, meron tayo nakitang bloated mga master. 160/100 microfarad, no? So tatry muna natin to palitan. Kasi ano siya, bloated na siya kasi supply sa B+ yan mga master. Pag mababa kasi voltahe nyo, pwedeng yan ang sira.
Buwang. Buwang. Ayan. Marami din kayo yung kubaw. Ayan. Kubaw. Meron tayong ano dito. Tropa na ano. Kubaw dadaanan mo. Ayan yung tropa ko. Tropa ko mga master oh. MOJHAJO'S natin nilagi yan dito mga master. So yan, napalitan na natin. So check na natin ulit yung voltahe no. No? Saksak natin ulit. Bago pa. No? Yun no. Idani. No? Lang. So B+. Saksak na natin. Yung galing all of siya sa kabila. No? Galing all of siya. So yan no. Good na siya mga master no. Tumaas na yung voltahe niya. Hindi ka lang palit ng mga. Normal na siya sa 130 volts no. Check natin. Buwag. May B+ tayo. B+. Galing all of siya. No? Galing all of dito. All of. B+. Yan palit niya muna. So yan. Check natin kung may display na siya mga master. Muna kayo muna. Tira na ito. No? Bundok, bundok. Testing, testing. Pulot dalawa yun eh. Maingay, maingay. Ay, dalawa pulot. Maingay, nagbablog si Master. Yun. Ano mga master, no? Good na siya. So, yun lang ang nagisira niya, no? Baka laking ano na ito, sala sa TV. So, kasi pag lobo to mga master, bumabagsak yung voltahe ng B+ ko. So, ganun lang mga master, ha? Bago ka lang sa channel ko, please like and share and subscribe. Salamat sa inyo mga master.